Newsbreak. Online sabungan at iba pang international amusement events isa sa ilalim sa kontrol ng Game and Amusement Board. Kasama mo sa Balita Dzxl Radyo Man sa Conde Batak. Inaasahang maaprubahan na sa pinal na pagbasa ang panukala na nagpapalawak sa superbisyon ng Games and Amusement Board o GAB para sa lahat ng international amusement events at online cockfight betting o online sabong. Sa ilalim ng panukala, pinapalawig nito ang kapangyarihan ng GAB para sa pagpapatupad ng batas kaugnay sa professional sports, lalo na ang mga gumagamit ng betting system o sistema ng pagtaya gamit ang makabagong teknolohiya. Binibigyang mandato ang GAB na i-regulate ang pagdami ng online sabong na may betting system, gayon din ang pagtatakda ng rules at regulations na ipapatupad sa lahat ng sabungan sa buong bansa. Nagpasalamat naman si GAB Head at dating Congressman Abraham Khalil Mitra sa pagpapalawak ng kanilang kapangyarihan lalo pat lumalaganap na ang online cockfighting sa bansa. Ilan pa sa isinusulong sa orihinal na panukala ay ang pagsasailalim sa international beauty pageants, concerts at maintenance ng mga theme parks sa pamamahala ng Games and Amusement Board o GAB. Kasama mo sa kamera, Radyo Man sa Conde Batak, Tatak RMN, Dzxl 558. Pilipinas naman nakita po ng potensyal na mag-export ng kosher food products sa Israel. Kasama mo sa balita, Dzxl Radyo Man 4, Angel Ronquillo. Formal na nga tinanggap ni Ambassador to Israel Neil Imperial ang expanded directory ng Kosher Certified Philippine Food Companies mula kay Director Rabbi Joel Weinberger ng PS Kosher Food Works Incorporated. Una dyan, tinalakay ni Ambassador Imperial at Rabbi Weinberger ang tumataas na bilang ng Kosher Certified Philippine products at ang malawak na export opportunities. Ipinakita ni Rabbi Weinberger kay Ambassador Neil Imperial ang isang direktoryo ng halos 160 Kosher Certified Philippine Food Companies na maring mag-export sa Israel. Ang mga produkto ay kinabibilangan ng frozen na isda at iba pang pagkain pandagat, coconut products, fruits and vegetable chips, corn flakes, gayon din ng canned tunas, juices, sugar at iba pa. Naniniwala itong si Weinberger na may malaking potensyal ng Pilipinas na mag-export ng mas marami pang kosher certified products sa Israel. Ikinatuwa ng opisyal ang dumaraming export-oriented Philippine companies na nakakaunawa sa halaga ng kosher certified products. Sinabi pa ni Ambassador to Israel Neil Imperial, ang lumalago listahan ng mga kumpanya ay isang indikasyon ng kanilang pagiging handa na sumunod sa mga kinakailangang sertifikasyon upang pumasok sa mainstream market sa Israel. Kasama mo southern part na Metro Manila, Radyo Man 4, Angel Ronquillo, Tatak RMN, Dzxl 558. Pamunuan naman ng LRT nagpaliwanag matapos mag-viral ang picture ng lalaking may dalang galon tubig sa estasyon. Ang kasama mo sa balita Dzxl Radyo Man 9, DK Zarate. Kung maalala nga, binatiko sa social media ang litrato ng isang lalaking nakapagpasok ng isang galon ng tubig sa isang istasyon ng LRT2. Ito ay ilang araw matapos i-anunsyo ng pamunuan ng LRT at LRMRT na bawal magpasok ng anumang bottled drinks o liquid na maaring umanong magamit bilang liquid bomb. Batay na rin yan sa bas pinigting na seguridad ng NCRP o kasunod ng twin banging sa Hulusulu. Paliwanag ni Evelyn Harnejo ng LRT2 Communication Division, utility man nila, yung lalaking may dala ng isang galon ng tubig. Ano yan, nasa Betigo Balmonte Station ang kanilang storage area at kapag kailangan ng tubig sa kanilang opisina sa ibang istasyon ng tren ay dinideliver ito ng kanilang utility men. Nanawagan naman ang pamunuan ng LRT2 sa publiko na sundin ang bagong panuntunan sa pagdadala ng liquid drinks para na rin sa kaligtasan ng lahat. Kasama mo sa Department of Transportation, Radyo Man 9, DK Zarate, Tatak RMN, Dzxl 558. DZXL Flash Report. Dzxl Radyo Man 7, Rhea Mamogay. Rhea, go ahead, Rhea. That contain possible ammonium nitrate fuel oil or ANFO compound as primary explosive charge and possibly boosted by secondary and high explosives, possibly PAPN, PNT, or RDX.
subject to further laboratory analysis that characterize the shattering effect of the explosions. This particular type of IED by design is identified with the Abu Sayyaf group, as 9 similar IEDs have been involved in at least 5 recent incidents in Basilan and Sulu in 2016 and 2017. One incident in Sulu on March 12, 2017 along Scott Road, Barangay Raimundo, Jolo, involved an IED similar to the ones detonated in the Mount Carmel Cathedral last week. 2 similar IEDs were also detonated by the Abu Sayyaf in Lamitan City on March 19 and 20, 2017, while 4 more similar IEDs were defused by the military in the Barangay Magkawa, Al-Bakra, Basilan on May 20, 2016. The signature of the Abu Sayyaf group, therefore, is patently present in the IED used in the latest terror attack in Jolo. The investigation of the Jolo Cathedral explosion is far from over, as there are more pieces of evidence that need to be carefully examined to test its consistency with other facts and circumstances surrounding the incident. Elsewhere in the Mindanao, following the successfully completed DOL plebiscite in Danao del Sur, Maguindanao, Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi, and in the cities of Cotabato and Basilan, the PNP is now ready to assume election duties anew for the second DOL plebiscite in the municipalities of Baloy, Munay, Minungan, Pantar, Tuguluan, and Tangkal in Lanao del Norte, and 39 barangays in the municipalities of Alision, Carmen, Cabacan, Midsayat, Pigkawayan, and Pikit in North Cotabato on February 6, 2019. Tomorrow there will be a ceremonial send-off in Cagayan de Oro City of Police Security Forces that will perform election duty in the second DOL plebiscite on February 6. Under a similar operational template applied in the first DOL plebiscite in January 21, the PNP is fielding a smaller contingent of 3,209 police personnel in 588 polling centers for the February 6 DOL plebiscite that will be supervised through the Plebiscite Monitoring Action Center at the PRO 12 headquarters in General Santos City. On other matters, I'm pleased to take note of the speedy police action of the NCRPO and QCPD that led to the early solution of the murder of Punong Barangay Crisel Ben Beltran of Barangay Bagong Silangan, Quezon City. This well-executed investigation leading to the arrest of key suspects in this high-profile murder provides a working template for the other PNP units and in handling similar cases of heinous crime. Thank you and good morning. Thank you, sir. And for the first round of questions about the Jolo bombing, we request Marie for the first question. Sir, good morning. Congratulations for this development. First of all, I would like to clarify, Barangay Bagong Silangan, Quezon City. This well-executed investigation leading to the arrest of key suspects in this high-profile murder provides a working template for the other PNP units and in handling similar cases of heinous crime. Thank you and good morning. Thank you, sir. And for the first round of questions about the Jolo bombing, we request Maris for the first question. Sir, good morning. Congratulations for this development. First of all, I would like to clarify, according to the President, it was a suicide bombing incident. So with this development that you've discovered, sir, sino po ang suicide bomber? Was it the lady Indonesian who left the first bomb, or ano ba yung second na lalaki? Ang lumalabas dito pareho, no? The first one was detonated by apparently by the woman, yung babae. Ang lumalabas dito parang ito ay mag-asawa. Na yes. Kaya Indonesian, because of the witnesses accounts, na itong mga to ay hindi marunong magtausog, hindi makapagsalita, at yung salita nila, and of course, based on our intelligence information, na yung salita nila ay Indonesian.
Malay Indonesian ang Malay Indonesian. Kaya they assume na itong mga to ay Indonesian. So you are completely discounting already the previous information that was given by Secretary Lorenzana that it was believed to be Yemeni couple. Well, even SILG himself have already said na itong mga to ay Indonesian. No less than the Secretary DILG have already said also that these are all, and our sources also says that these are Indonesian couple. How long have they been in Mindanao? Yung lalaki medyo matagal na dito sa atin. Lumalabas yung babae medyo bago-bago. Sir, mga gano'ng katagal? Yung lalaki, according to our sources, a little more or less a year already. Yung babae, a few days ago lang. Although hindi natin alam kung saan siya galing, pero from that pagdating niya, this a few days ago, before the incident. What was his particular involvement with the Abu Sayyaf? Was he the trainer of bomb making? For him to have stayed here in Mindanao for a little more than a year already? Based on our intelligence gathering at saka reports from our witnesses and sources, parang talagang yan ang trabaho lang niya, suicide bombing. They take the opportunity. Yun talaga ang purpose niya kung bakit siya nandito. Sir, do we know the whereabouts of Sawadjaan? As of this time, actually, ang report was during the attack of the Philippine Army dun sa lugar, dun sa Patikul, ay nakatakas siya. Nasaan po? Nakatakas siya dun sa offensive na ginawa nung AFP doon. Pero sir, continuous pa naman yung military offensive ng AFP and supported by the Philippine National Police there. The one you've mentioned that you're still looking for 14, it includes Sawadjaan already. So 14 na lang yung strength nung Adyang-Adyang? No, basically yun lang identified natin. Na suspects dun sa mismong incident. Yes. Pero sir, all other members hindi na kasi natin kilala yung I think they have the military have the estimate. They say something like 100 yata yan kung sinabi nila during their yung ito kasi yung grupo na hinahanap doon, this core group ni Sawa Adyan. At yung nakita natin dito na posibleng na involved based on accounts, no, yung kung saan pumunta yung itong couple, saan dinala, saan kusinang sumalubong, kung saan siya, yung movement niya, ito yung mga taong na involved na sinasabi natin the 14 others. And sir, just for the record, what made Kamah et al. Surrender to the police? Talagang voluntary yung pagpunta nila. They were not arrested. Because of the massive operation, the forced surrender ito nangyari. Because of the massive operations being conducted, continuous operation. Remember, the first operation was conducted by the PNP where once Yusuf was killed, no, namatay yung kasama niya at nakatakbo, tapos pinalawap yan ng massive operations with airstrikes coming from the armed forces of the Philippines. Kaya napuwersa silang nagpuwersa mag-surrender plus itong mga kasama niya. Saan nga siya surrender exactly? Magkakasama silang, tama ba, 5? No, it started with Kamah. By batch. Saan, sir, sila? Kanino sila surrender? Sa Army, di ba? Sa SITG. Si Kamah initially surrendered to the Philippine Army. And he was turned over to the PNP. All the rest surrendered to our SITG. Sa Special Investigations Task Group. Sir, kailan lang end yung oras? I'm not really sure. Over the weekend yun eh. Over the weekend. And then continuous kasi yon. Hindi sila sabay-sabay. Okay. Mula Saturday, mula Sabado, Linggo. So nagsimula si Kamah ng Sabado, surrender. Nagsimula ng Sabado. Has he given any testimony already? Did he admit the fact that he surrendered? Did he admit to the commission of the crime? I think he's not admitting anything, pero yung mga kasamahan niya at saka yung ibang witnesses, they're pinpointing to him as the one who escorted actually itong couple. So sir, if he did not, hindi niya pwedeng i-deny yan. And doon sa bahay niya, we were able to recover IED and IED components in doon sa mismong bahay niya.
Okay, so sir, if he is not admitting to anything, why did he surrender in the first place? What was his reason for surrendering to the Philippine Army? He's being hunted. That's one. Kaya force surrender ito. He's being hunted. Probably ayaw din niyang mamatay doon sa offensives na ginagawa ng military. Hindi, just for the record, sir, kasi yung apat na nakita doon sa CCTV initially, they presented themselves to the police, right? To the authorities because they wanted to clear their names. In this particular instance, when Kamah surrendered to the Philippine Army, did he clear his name, the reason why he presented himself, or not? He's just denying na wala siyang kinalaman, but he is not clearing his name. Doon sa specific incident lang. But of course, sabi ko nga, based on the eyewitnesses and accounts of these people, they're pointing to him. So hindi cannot clear his name dito. Oh, but he admitted that he's a member of Ajang-Ajang. Yes. Okay, thank you. Thank you, sir. We'll move on to Aaron, followed by Martin. Sir, good morning, sir. Sir, just a clarification, yung bombing sa Jolo Cathedral has nothing to do with the BOL. No, nothing to do with the BOL ito. Pure terror. It's a plain act of terror, this one. It's a plain act of terror, itong nangyari sa Jolo na to. This is being planned so many years back already. Lalong-lalo na yung cathedral na yon. Talagang may specific threat yung cathedral na yon. So sir, and all other churches dun sa lugar actually. Sir, kung if this is not connected with the BOL, and then we have two suicide bombers from Indonesia. So based dun sa mga, I'm sure yung mga background nyo sa intel on terrorism, parang extensive yung planning. So meron bang participation dito through financing yung mga international terror group? Ayun nga ang this is the very reason why they pledge allegiance to ISIS. Itong Dawa Islamiyah, because they funnel funds from the headquarters. Kaya yun yung kaya ito ang pinaka-reason nga ito they do this terror act, act of terror to get funds from ISIS. Itong Dawa Islamiyah. So initially this is the very purpose. Bakit sila nagkakandak ng mga ganitong barbaric act of terror? With that, sir, can we say na yung Jolo Cathedral blast was locally funded? Hindi siguro. No, they get, kaya nga ginagawa na nga nila to is to get fund from international itong ang ISIS. No? Merong mga info tayo na kahit papaano may nakakalusot yan. This is the very reason kung bakit nga nila ginagawa ito. Number one is to gain notoriety. Probably sinasabi nila yung mga number one is international notoriety yan They want to gain international notoriety. They affiliate themselves to ISIS so that ISIS will funnel funds to them. So para ma-impress yung ISIS at mabigyan sila ng yung central office ng ISIS to give funds for the local terrorists here. Following your line, sir, so ibig sabihin they're not still getting fund. So the Jolo Cathedral well, we cannot say that. Most probably funded. Meron ng yan. Kasi remember, si Sawa dyan, saan niya kukunin yung pera niya? He funded this Siya ang nagpondo nito. Di ba? Siya ang nagpondo nito. Saan niya kukunin yung pera niya? Besides, of course, doon sa mga ibang activities nila, like kidnapping. Di ba? So yun, sir, parang past kidnappings na may mga ransom. Meron. Possibly, this is one way of, ito ang isang besides from the extortion, kidnapping, yan yung mga source of funds nila. So sir, last sir, and probably pushing illegal drugs like what we saw in Marawi, yung iba. So sir, last sir, so have you coordinated with your counterparts in Indonesia to identify kung sino yung dalawang suicide bombers na yun? Ano hindi yung ma-identify yung kasi sila mismo hindi nila kilala kung sino yon. Basta ang alam nila hindi makapagsalita ng tausog. Yung even si Kamah will not identify kung sino yung dalawa. Lalo na yung babae na bago lang nakararating. Pero may coordination na kaya nga kasama yan, it's part of our DNA testing, no? Kaya remember, lahat ng namatay doon pina-DNA natin kahit na napakahabang proseso niyan. At as of this time, ang findings diyan ay wala doon sa mga namatay na naputulan or nawala ng body parts. So pero meron tayong nakuhang 2 pares na paa. At parte ng ulo doon sa lugar. Samantalang doon sa mga namatay, base doon sa natin, doon sa initial verification natin,
wala silang body parts na natanggal nung sila'y linibing. Just the same, yung lahat ng namatay ay DNA din natin yung mga yun. Thank you, sir. Thank you, Martin, then followed by Jonathan. Chief, good morning po. First question, sir. For the record, can you say ano po yung profile nitong si Kamah? Ano po ang participation niya sa Adyang-Adyang group? Is he a leader, a subgroup leader, or an ordinary member po? Si IG, the director of IG might probably have an idea on how gaano kataas na itong si Kamah dito sa Adyang-Adyang group. Good morning po. Sa background po ni Kamah, isa po siya sa senior operative ni Sawadyaan. Siya po ang parang nagsiserve na liaison. Siya ang gumagalaw sa baba. Siya rin ang nakakaakyat sa taas. Yan po ang role nito. Pero po, si Kamah ay die-hard supporter at die-hard na tao ni Sawadyaan. Sir, sorry. Ano po yung official title niya? Senior operative. Apo, senior operative siya ni Sawadyaan. Okay, sir. Siya rin yung mga experience na, di ba naririnig ninyo yung sinasabing adyang-adyang? Nagsimula si Kamah as teenager hanggang naging adult na siya, under siya ni Sawadyaan. Siya ang mga inuutusan ni Sawadyaan. Katiwala siya ni Sawadyaan. Sir, may nagpapatanong. Ito bang tinutukoy nyo na Kamah na senior operative at yung sumurrender, one and the same person lang ito? Isang tao lang. Isang tao lang po. Okay, thank you. Next question, sir, kay Chief. Ano po yung participation ni Kamah doon sa bombing incident? Pati yung 4 na cohorts. Kasi di ba yung Indonesian woman and man, sila yung nag-detonate ng bombs. So, yung si Kamah po at saka yung 4 na sumurrender, ano yung participation nila dun sa incident po? Actually, I gave that already. Ito, makikita natin sa chart kung paano ang pagdating at kung sino-sino ang nag-escort dyan. No? Ito yung ginamit na tricycle, which was recovered already. Right? Ito yung PUJ na ginamit din, diba? Na nasa custody rin ng Philippine National Police ito. As evidence. So, yan yung chart na sinabi ko kanina kung ano ang nangyari magmula nung January 8 hanggang dun sa January 25 na dumating yung babae. In other words, silang nag-escort dun sa suicide bomb? Yes, si Kamah. Siya mismo ang nag-escort. At pumunta siya dun sa kay Usman, yata. Yeah. Sir, dun sa suicide bombers, paano natin nalaman na Indonesian yung nationality niya? Where in fact, ang basis lang naman is yung witnesses, ang sabi ay hindi marunong magtausug. Based dun sa ano natin yan, sa mga sources and eyewitness accounts. Eyewitness accounts. Okay. Sir, last question. Nasaan na ngayon si Alyas Kamah and yung 4 na cohorts, sir? Nasa custody ng PNP yan. They'll be bringing them sa SITG natin. They'll bringing them to the Sulu Provincial Prosecutor's Office for filing of criminal cases. Okay, sir. Thank you, sir. Jonathan, then Joy, and Alfred. Good morning, sir. Sir, nabanggit ba kung gaano katagal nila plinano itong pagpapasabog dun sa Jolo Cathedral? Matagal na actually ano yan. Matagal na actually pinaplano yan. Taon na ang ano yan. Kaya nga yung cathedral na yon, specifically that cathedral, dahil alam nilang merong threat, it's being guarded by the Philippine Army. Hindi lang sila makasingit talaga. Mga ilang taon kaya, sir? Tsaka ang ano nila is Sulu ang target. It's because itong grupo na to is Sulu-based. Sir, mga ilang taon sa tingin nyo? Sulu-based kasi ito eh. At saka massive kasi at continuous yung operation ng ating mga AFP forces doon. Kaya hindi sila masyado makaporma. It's only that time nakikita sila ng opportunity. Kaya ginawa nila yon. Sir, sorry, mga ilang taon lang nila pilinano? Mga almost a year already. Almost a year? Yes. So, 2018 pa lang? Kasi si Sawadyan was elected, I think, last year din.
No, after the death of si Hapilon, di ba? After the death of Hapilon. Oh, sir, di ba yung cathedral, hindi naman siya unang beses na pinasabugan, Yes, di ba? yes. Yung Kaya mga nakaraan ba, sila rin ba ang may kagagawa nun? The same ASG pa noon, hindi pa Dawa Islamia. Okay. Hindi pa sila Dawa Islamia. Yung isa kagaya din 'yon, yung isang cathedral o isang church na inside the compound of the PNP, that the same priest na siya rin ang nag-celebrate ng mass during that time. That was in 2011 pa, kung hindi ako magkamali. ASG yung mga 'yon, yung sumabog doon sa taas ng altar. Kaya walang nasugatan doon. Pero malakas yung blast, medyo na-apektuhan yung hearing nung pare. The same priest that is hearing mass doon sa January 27 blast in Jolo. So yung si Kamah hindi siya umaamin, pero yung apat na iba pa, umamin ba sila? Umamin ba yung ano? Yung participation lang. Ano daw sabi nila, sir? Ano daw ginawa nila? Yung pagsundo. Si CIDG ang sagot dyan kasi silang nag-imbisiga dyan. Yung una si Kamah, di ba? Then we have yung mag-aama, si Alyas Awag, yung tatay, tapos yung dalawang anak na si Alyas Isal at saka si Radyan. So yung isa nag-drive ng yung PUG at saka yung isang anak nag-drive ng motorsiklo, yung nandun po. So sila rin ang nagsabi, yun nga yung movement sila nung araw na yon. Tapos nandun din, kasama na rin dun si Alyas Papong. Si Papong, ito yung nandito, kasama ni Papong sometime before, just the first week of January, kasama niya nung isang bomb maker na bumili ng mga components somewhere in Solo Hardware. I think, if I'm not mistaken, January 8 po yun. Si Papong at saka si Alyas Puti yung bumili ng one. So, dinala po sila hanggang sa makarating sila sa Bastyong. Components po ng one. Nandun po, ammonium nitrate, container, electrical wiring, cellphone, battery, GI pipe. Bumili po sila ni si Papong po at saka si Alyas Puti. Sir, paano daw nila nakilala yung couple, yung Indonesian? Sinundo nila yung couple nga sa Caltex Jam. Then they bring them to pre-arrange na po yun. Pre-arrange na. May guide po yung pre-arrange na po yung meeting nila. Rendezvous lang nila doon sa may Caltex. Paano yung connection ni Alyas Kamah at ni nung couple, sir? Paano sila nagkakilala? Paano sila... Pre-arrange nga po yun. And we are still investigating kung sino ang nagdala sa kanila doon sa Caltex Jam. No, was it Sawajan who is the mediator, sir? We are still investigating that. Merong nagdala sa mga perpetrators na ito. Sinundo lang ng mga ito. Si Kamah nga ang katiwala ni Sawadyan, kaya siya ang dinala kay Kamah until they met him in Bastyong, in Paticol, Solo. Sir, last na sa akin. Ano pa yung mga pag-atake na ginawa, na kinasangkutan ni Alyas Kamah noon? First time ba to na siya lang na ganito kalaki yung mga pag-atake? O meron na siyang na-involve na siya sa mga previous attacks? So far, ito pa lang, we're still conducting profiling on the other activities na involvement ni Kamah. Alright, maraming salamat, sir. Okay, thank you. Ate Joy. And with regards to the presence of other foreigners, bine-verify pa natin yan. No, remember, hindi naman natin pwedeng totally i-deny yan. It's because meron ng incidents of isa nga ito, plus yung of course yung Lamitan bombing. Remember the Moroccan guy, no? So, we are looking into the possibility na meron pa talagang naka-embed diyan na foreigners also. No? Yun ang tinitignan. Kaya we have the same source as that of the SILG, no? Na at meron tayong tinitignan ngayon na kung meron pa nga doon sa grupo nila
na meron pang natitira na foreign national doon sa grupo nitong Dawa Islamia. Sir, any effort to block yung mga food and armament supplies nitong grupo ni Sawadjaan? At nasil na po ba yung territory to make sure that they cannot escape? Well, when we say of seal, napakahirap isil yan, no? Sasabihin kasi nila, we are used most of the time in police operations and military operations, sasabihin na cordon. When you say of cordon kasi, totally cordon yan. Wala nang pwedeng lumabas at pumasok dyan, doon sa area na yon. But we cannot say that. It's because napakalawak ng lugar na yan. You can just imagine when you get the aerial view kung saan binabagsakan ng air assault, yung ginagawa ng air assault ng ating Armed Forces of the Philippines, yung lugar, hindi mo talaga masabing makordon yan dahil napakalawak po yan. Hindi totally mo pwedeng sabihin na nakordon yan na yung area na yun. Otherwise, kung makordon mo yan, then pwede mong paliitin ng paliitin yung circle na yan, yung cordon na yan, up to the point na makuha mo yung to surrender or else them at pong directed natin, sir. Inutos na nga ng presidente natin yan, no? Sabi niya, all out war dito. Walang ano yan, walang tigil yan. The operations will remain as massive and relentless as ever. Itong dahil yung mismong presidente ang nag-utos sa atin na tapusin na yung problema on terrorism. Thank you, Sir Alfred. Morning, sir. Two questions na. Sir, sabi na rin yung Abu Sayyaf, gumagawa ng mga terror acts na para makakuha ng funding sa foreign partners. Sir, anong ginagawa ng PNP para ma-stop yung flow ng foreign donations sa kanila? And in the past, sir, how many millions have been prevented ng PNP na makapunta sa kanila? There are several ways kasi on how to funnel the funds from outside papasok dito, no? And one way, of course, kailangan natin malaman kung sinong binabagsakan ng pondo dyan, no? Kailangan din nating makita. That's why, basically here, we also do the collaboration and cooperation with our foreign counterparts. Kasi yung iba sila, namomonitor din nila doon on their side kung paano ang pagbagsak ng pera dito. Maraming paraan kasi. Pwedeng in kind yan, pwedeng in cash. No? Ang ano dyan is what's important is we'll be able to identify dapat kung sino ang binabagsakan ng pera dito. Although they also have local fund support. No? Meron din silang sources ng local, hindi lang yung foreign. Of course, isa pang ano natin dyan, kailangan is yung strong coordination natin with the Anti-Money Laundering Council. Napaka-importante niyan para makita natin kung bakit itong taon na to nakakatanggap siya ng ganito kalaking pera. Last year, meron suicide bombing na parang isa pa siya. Paano malalaman sa AMLAC yun? Nung re-responde yung mga app. Second, yung mga dapat kanan. Itong mga na-videoan sila na dinedesecrate nila yung church, yung isang simbahan sa Malawi. And then, ito na po yung vouching sa Colomado. Ang question lang, sir, is meron bang effort sila na yung comment sectarian violence? Isang ano kasi yan, no? Isang ano yan, gusto ng isang objective diyan is yun nga pagmasdan natin itong church ang inaano nila, no? Para maglaban ngayon yung Christians and Muslim. That's one, to create chaos, no? Terror na maglalaban, magagalit yung Christian, magagalit yung Muslim sa Christian. Ganun ang isang objective din nila, no? Although their objective, one, the more foremost is yung sa mga law enforcement at saka military. No? Kaya nga makita mo yung sa Lamitan, detachment ang tinira nila. Kasi ito nga ang galit sila dito sa mga offensives na ginagawa ng AFP natin. But that is one also. Tama yung ano na ito, tina-target nila yung mga cathedral. Tapos tayo, alam naman kasi natin, particularly here in the Philippines, we are a bit sensitive pagdating sa ganyan. No? Hindi natin basta-basta ginagalaw yung simbahan ng may simbahan. Sir, anong ginagawa ng PNP para ma-arrest itong plano na nila?
Well, unang-una, yung massive offensive natin. Napaka-importante talaga nito na dapat talaga makuha itong mga tao na to at matigil na yung kanilang criminal act, no? Yung terror act. Yung info gathering natin, no? Napaka-importante when it comes to information gathering, napaka-importante po ng participation ng community rito, no? Na magbigay ng information. Ito ang palagi nating ini-stress, ini-specify, ini-emphasize, no? Yung community participation, no? Dahil alam naman natin talaga na yung community, I'm sure alam nila kung sino ang kamag-anak nila, alam nila kung sino ang kaibigan nila, alam nila kung sino ang kapitbahay nila na gumagawa ng mga ganitong acts of terror. I'm sure they know. Ang kailangan lang po ay ibigay lang sa atin ng information and we will develop those information. Meron ng suspect yata doon. Meron na? Two persons of interest. Meron ng suspect doon? Two persons of interest. Meron na? As of this time, hindi kasi ma-establish yun eh. But apparently, meron na silang 2 person of interest yung ano doon, yung SITG doon. Walang so far makita na matibay na ebidensya na ito ay connected doon. Although sabi nga natin, yun ang sinasabi mo kanina, baka mamaya ito is it happened before na ganti. It happened before, long time ago na ganyan, na merong sa isang Christian church also. Tapos may mga Christians na gagawa sa loob ng mosque. Ganyan din yan. So ito nga ang iniiwasan natin. No, pag isa kasing pwede nilang sabihin yan na kung kaya nyo, kaya rin namin. But remember, it's not really that their intention is to inflict casualties. Dahil remember, 12:20 nangyari yon. Halos walang nagsasamba during that time. Walang nagdadasal during that time. Probably they don't even know na meron palang natutulog doon sa lugar na yon. Kasi bisita lang yung mga natutulog doon. Ann Soberano, then General Albayalde, sir, good morning. Sir, ang presence po ng mga suicide bombers sa Sulu, sir, ay parang may impression na nakakatakot, sir. So, ano po ba ang ginagawa natin para to easy to, sir? Kasi syempre may mga natitira pang mga alleged bombers po daw. This is a very reason why we call on our community na kung meron silang makita, alam naman natin, yung bibili ka lang ng suka or patis or kung ano sa tindahan, hindi ka makapagsalita, dapat sabihin na natin dun sa ating mga kapulisan yan or sa AFP or yung kung may kaibigan tayo, no? Ito yung mga nakaportahan. That's why we call on the community to cooperate with us, to actively participate dito sa ginagawa nating offensive laban dito sa para matapos na po itong problema natin on terrorism. Sir, bukod dito sa Jolo, may areas po tayo na may mga presence po ng foreign terrorists, lalo na po sa Central Mindanao. May na-monitor po ba ang PNP ng mga alleged suicide bombers? Sa ngayon wala pa tayong na-monitor na ganon. We have not received any information regarding that. Okay. Sir, last po, dito po sa Indonesian couple, sir, na sinasabing suicide bomber, nakipag-coordinate na po ba tayo sa Indonesian government, sir, as to identify yung kanilang identities? At sila po ba talaga, sir, ay miyembro ng ISIS? In fact, meron tayong alam ko may bilateral agreement tayo with the Indonesian on that with regards to sharing of information. Even with Malaysian police, meron tayong mga mga agreements with the Indonesian and the Malaysian police. At yung coordination natin is constant yan. It's on a regular basis. Sir, kasi concerned din nila yan. Sir, may inibigay ba sila na parang info na alleged suicide bombers coming to the Philippines? Wala pa natanggap ngayon, pero they will be involved in the investigation para probably para ma-identify kung sino talaga. Possible identification of the couple. Okay, thank you, Thank you, sir. Last questions regarding the Jolo incident, sir. Roy, and one follow-up from Aaron, sir. Sir, clarify ko lang, since 2018 pa nila pinaplano itong bombing sa Jolo Cathedral po, right? Yun ang lumalabas.
Yun ang lumalabas. So sir, kasi we implemented martial law in Mindanao and one of its purpose is to prevent these plans to take into action. So don't you think medyo may pagka-ineffectivity yung martial law since itong malaking pangyaring to nangyari pa? Kaya nga tumagal yan because of the implementation of the martial law. No? Nakasingit yan nung medyo nakita nilang nag-relax yung medyo nakita nilang nakakuha ng butas. Remember, kapag parang principles of war yan, when you see the enemy relax, then that's the time that you attack. No? Kaya nga during that time, that since last year, because of the martial law, hindi nila nagawa yan. No? Hindi nila nagawa yan. But then again, sabi ko nga, these acts of terror, we can only prevent these things from happening for such a time lang, no? Dahil ito ay talagang ipipilit at ipipilit. Kaya napaka-importante that just before na mangyari ito ay makuha natin sila, no? Okay. Napaka-importante po nito. No amount of martial law, kung talagang makasingit yan, sisingit at sisingit yan. Kaya nga napaka-importante, besides dun sa martial law, is the participation of the community talaga dito. Okay, so sir, kahit ganito yung nangyari, effective pa rin talaga yung martial law? Yes. Okay. Yes, makakita natin. Otherwise, kung walang martial law yan, baka naka-last year pa yan at baka na mamaya 3 or 4 na incidents na yan. Remember the presence of the IEDs in Mindanao and different factions or different threat groups in Mindanao. Hindi lang ito ang threat dun sa Mindanao Last question, sir, from Aaron. Follow-up. Sir, kay General Mendez, kung pwede, sir. Sir, you work on Marwan before, di ba? Tapos, so, in a way, you have extensive background kasi when it comes dun sa connection. So, comparing with before, nung Marwan time, and today, gaano yung lakas yung coordination pa at saka ng ASG natin and with neighboring countries such as Indonesia, yung regional terror network nila, ano yung comparison? Malakas pa ba compared before? Halos pareho lang. During the time of Marwan kasi, early stages pa yan nung existence ng ISIS. Siya mismo, during the time na dinidevelop namin yung sa kanya, ano talaga siya, nagre-reach out siya sa Iraq, Syria. Everyday, nag-internet yan. Minomonitor niya lahat ng activities ng ISIS. And may intention talaga siya na pumunta doon. So ngayon, ito namang bagong grupo, nung time ni Isnilon Hapilon, nung siyang Amir, ganun din. Meron din silang taga-contact doon sa ISIS Central. Kumukuha rin sila ng doon, ng direction. And sinabi nga ni Chief, itong mga bombings na ito, kagaya ng Basilan, yung mga bombings na ginagawa nila Toraype sa Maguindanao, at itong sa Cathedral sa Holo bombing na to, all of these are intended to give an impression na malakas ang Dawla Islamiyya sa Pilipinas. And they deserve to be given attention and financial support. Parang gano'n. Okay, and before we end this press briefing, we would like to request Ms. Nina Taduran of the ACT-CIS to express support for the PNP for the capture of the suspects in Jolo incident. Or the support for the casualties in the Jolo incident. Yes, good morning everyone. First of all, congratulations sa ating PNP sa breakthrough na ito sa Jolo Cathedral bombing sa pangungunahan ni PNP Chief General Oscar Albayalde. And of course sa ating mga good gentlemen and all. Meet the Boss with Eli Saludar sa Radyo Trabaho. Okay. Balikan natin si Dzxl Radyo Mansyete, Rhea Mamogay, kaugnay pa rin ng press con dyan po sa Campo Crame. Rhea? Yes, kasamang Eli, yun nga, kinumpirma nitong si PNP Chief Oscar Albayalde na sumuko na nga sa unang-una sa Philippine Army itong si Alyas Kamah na sinasabing mastermind dito sa nangyaring pagsabog sa Hulu-Sulu. Ang mga sumuko maliban sa kanya, si Kamah, Alyas Kamah at yung 4 pa, itong si Albaji Kisei Gajali alias Awad, Rajan Bakil Gajali alias Rajan,
kay Bakil Gajali alias Isal at si Salit Ali alias Papong. Sinasabi itong mga nabit na mga terorista ang naging guide nitong dalawang couple, mag-asawang bomber na Indonesian na silang nagpasabog nga dito sa Hulu-Sulu Cathedral. Kumpirmado na ng mga nakalipas na mga information, may mga iba-ibang mga nationality yung binabanggit base sa investigation. Pero dito sa part ng PNP, particular ni PNP Chief of Trial, kinumpirma niya na mga Indonesian itong mag-asawang Indonesian o mag-asawang suicide bomber dahil batay doon sa mga witnesses ay hindi nakakapagsalita nga ng tausog ang itong mag-asawang bomber. At maliban dyan ay ikinoconnect din itong grupo kay Hadjan Sawadjaan ASG leader na sila namang itong may connection naman sa Ajang group. Yung mga connection ay napagtagti-tagti at napagtagti-tagti ng PNP at natukoy na nagsanib pwersa na itong mga foreign terrorists at Abu Sayyaf group at maging yung kanilang subgroup na Ajang group nang isagawa itong pagsabog. Unang sumuko noong Sabado itong si mismong Alyas Kamah sa mga miyembro yan ng Philippine Army. Araw yan ng Sabado at hanggang sa sunod-sunod na nitong kahapon ay sumuko na rin itong 4 pa na talagang nagplano, sumundo doon sa mag-asawang suicide bomber, bumili ng mga gamit pambomba, yung ANFO, yung ginamit nila, na talagang signature siya sa ASG. Yun yung pagkakasunod-sunod batay sa kanilang mga nakuwang investigasyon o mga nakuwang information at batay sa kanilang isinagawang investigasyon. At before daw, 2018 pa lamang, ay talagang pinlano na magpasabog ng simbahan dyan sa Hulu-Sulu. Yan yung pinaka-target nila. Pero dahil nga sa umiiral na martial law, ay hindi nga maisakatuparan nitong mga terorista yung kanilang plano. Medyo inamin naman itong si PNP chief na nag-relax ang security dyan sa Hulu-Sulu. Kaya sagawa ng pagsabog itong Abu Sayyaf. Tinasabi itong isa sa mga yung babaeng suicide bomber ay ilang araw pa lamang daw sa Hulu-Sulu nang isagawa itong pagsabog. Habang itong lalaking suicide bomber, batay sa kanilang investigation, more than a year nang nagstay sa Hulu-Sulu nang bago nga isagawa itong suicide bomber. Sinasabi rin, hindi magkakilala kasi batay dun sa kanilang interrogation dito sa mga sumuko, hindi nila kilala, sinasabi, hindi rin nila kilala itong couple na dumating sa Hulu-Sulu para isagawa nga itong pagsabog. Kaya hanggang ngayon ay nakikipag-coordinate pa rin itong Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines sa Indonesian government, maging sa Bureau of Immigration para matukoy yung pagkakakilanlan ng couple na suicide bomber, para matukoy kung talagang sila nga ay may koneksyon sa ISIS. So yan yung tuloy-tuloy na investigation. Maliban dun sa mga sumuko, may 14 pang miyembro ni Hadjan Sawadjaan na ASG leader, yung tinatarget ngayon ng PNP na talagang kasama doon sa nagplano ng pagsabog. At yun yung kaya patuloy yung military operations, PNP operation dyan sa Mindanao at maging yung ginagawa pa rin yung sinasabi rin kanina, kaya sumuko daw pala itong 5 ay dahil sa patuloy na military at AFP, PNP at AFP military operation dyan sa Hulu-Sulu. So nagpapatuloy ngayon ang operasyon, naging yung investigation. Kasamang Eli. Kailan lalabas yung yung resulta naman ng DNA? DNA testing. Kasi ay sinasabi isang buwan daw yan dahil lahat ng patay ay isinailalim sa DNA testing. Kasi lahat yan diyan nakaangkla dahil, di ba, ang kanilang alegasyon, 2 mag-asawang Indonesian. Di ba, yung suicide bomber di umano. Oo. So magiging confirm lang talaga yan kapag lumabas itong DNA testing. So yung issue na yon, yung angulo sa yung sa foreign terrorist, yung yung mag-asawa, wala pa yon. Nakabitin pa yun. Tinitingnan nila ngayon. Kumbaga yun ang focus ng investigation. Kasi lahat, at wala na rin question daw ngayon kung suicide bombing ba o hindi. Dahil batay sa kanila mga initial na investigation, mga
pagsisiyasa ay sa mga witnesses na nakuha ay suicide bombing ay nangyari. Hindi. Kailan makumpirma muna kung talagang foreigner? Kasi kung Pilipino, walang suicide bomber na Pinoy. Mga takot ng Pilipino. At makakabahala yun. Pero kung talagang foreigner yon, malalaman sa DNA. Di ba? Oo. Yun nga yung binabanggit sa karaan ito si spokesperson na Senior Superintendent Banak na hanggat wala pang resulta ng investigation, wala talagang, hindi pa masabi, makumpirma na mga foreign terrorists ngayon may gawa nito. Kailangan, huwag mo na magmadali. Di ba? Parang sa Bato Cabe, binigay kagad yung reward. Di ba? Hindi pa umuusad yung kaso. Pero yung pala, ang kaso nun kasamang Eli ay nasa piskal na. Masyadong mabagal lang daw. Hindi. Rhea, matagal ako nag-cover sa korte at sa pulis. Pag nasa piskal pa, hindi pa yon basihan kasi pwedeng i-dismiss yun o pwedeng isampa ang kaso sa korte. Correct. Di ba? Pag nasa piskal pa, wala pa, iniimbestigahan pa lang. Di ba? Pwedeng i-release for further investigation or absuelto or pwedeng, may probable cause, sampa sa sa korte para maglabas ng warrant. Ibig sabihin, wala pa, hindi pa sigurado. Ganun yun, di ba? Di ba, ikaw, nag-cover ka rin naman, di ba? Wala. Masyadong hanggang ngayon, walang update wala yung pa. sa kaso ni Ako Bicol Representative. Yes, pero parang dito rin, huwag magmadali kasi, di ba, lahat naman tayo gusto nating ma-resolve ito at talaga masugpo yung terorismo, di ba? Lahat naman ng mga pahayag nito ni PNP Chief Albayalde ay nag-base siya dun sa mga witnesses at dun sa mga pahayag ng mga sumukong mga mga terorista. Itong mga miyembro ng Abu Sayyaf group. So ano yung magiging resulta ng DNA testing, yun na lamang po yung atapayanan ng ating mga at kung totoo na, kung sakasakali totoo na may mga foreign terrorist na nakapasok dyan sa Mindanao, sisingilin natin yung kanilang intel fund. Saan napunta? Bakit hindi nila... Dahil bakit hindi nila nabantayan? Di ba? Ba't hindi nila nabantayan? Correct. Pati sa immigration, lahat. Sige, abangan natin yan, yung resulta ng DNA. Okay. Kasama ngayon nating update mula pa rin sa Campo Crame para sa Dzxl 558, Ray Mamogay, Tatak RMN. Dzxl Special Coverage. Okay mga kasama, yan po naging special coverage natin kanina at nagsagawa po ng press conference yan po sa Camp Crame si PNP Chief Director General Oscar Albayalde na kung saan ay sumuko ito pong si Alyas Kamah at yung apat na itinuturong responsable sa Jolo twin bombing. So mga kasama, at yun binabanggit to na pero mali ang salita na kumpirmado na po na suicide bomber. Ang nangyari dyan ay suicide bombing. Hindi po. Kinakailangan lumabas muna ang resulta ng DNA kung talagang mga dayuhan ang nagpasabog ng bomba. Di po ba? Ganun ho yun Kasi puro haka-haka, kuro-kuro. Wala po ito. Mas maganda kasi kung mga Pilipino yun, ako malabo. Alam nyo walang Pilipino na suicide bomber. Mga Pilipino takot mamatay. Meet the Boss with Eli Saludar sa Radyo Trabaho. Diba, ultimo yung mga pusakal na kriminal diba? Pag sila atake, tatapang na nga. Pero pag sila ay hawak na ng pulis diba? Para mga maamunto pa. Takot mamatay Dadalhin ng pulis yan sa alanganin tapos parang isasalvage. Sako, maiihi sa pantalon So ganun yung likas po sa mga Pilipino ay takot po mamatay. Kaya ang sinasabi, wala pong suicide bomber na Pilipino. Hindi po katulad sa ibang bansa, di ba, yung mga dayuhan talagang sa mga Muslim countries o kung ano man. Kasi iba yung kanilang kultura at paniniwala na kapag ikaw ay halimbawa, di ba, ikaw inaatasan na magbomba at magsilbing suicide bomber, patay ka talaga, dahil sa katawan mo nakakabit ang bomba. Kasi iba ho yun Parang paniniwala at patungkol po ito sa reliyon. So iba po yun. Sa mga Pilipino wala po yan. Pero abangan po natin ang resulta po ng DNA. At lahat naman tayo ay gusto po nating lahat na ito po yung maresolba. At kung talagang mga foreigner yung nakalusot, singilin po natin ng PNP at AAP saan napunta yung kanilang intel fund
O yung sa intelligence ho, mga kasama, naku, laki ng pondo ho dyan. Saan napunta? Tagal na pala, base kanina nasabi, last year para ho, ay meron na raw silang nakuhang impormasyon na talagang pinaplano ito. Bakit kayo nalusutan? Meet the Boss with Eli Saludar sa Radyo Trabaho. Hindi para sisihin po natin ang ating mga otoridad dahil sa lahat naman po, maghimayayamang bansa nalulusutan. Pero, malaman lang ho bakit nalusutan at para wag na pong maulit, di po ba? Okay, sandali lang ho. Mamaya, sa pagpasok po ng sentro serbisyo, ano tayo, GSIS ba? Okay, mamaya, sandali Mari kayo mag-text dito po sa amin. Siguro mga 10:30 sa GSIS. At ang ating text line para po sa inyong mga tanong, 0921-431-1044. At sa Globe naman ay 0966-763-2473. At ang ating landline, 882-2371, 882-2376, at 882-2378. Meet the Boss with Eli Saludar sa Radyo Trabaho. Ay, sandali lang mga kasama. Paalala muna at mga pagbabalita ang oras 10:01 ng umaga. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class.